Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Pagdiriwang ng Panagbanga 2023 nagsimula na. Karagdagang search and rescue teams ipinadala sa Isabela sa paghahanap ng nawawalang Cessna plane. Makabagong solar studs ikakabit sa mga kalsada sa Baguio City. Paghahanap ng mga outstanding citizens ng Baguio kasado na. At alumni ng isang paaralan sa Pampanga naghatid ng school supplies sa mga binahang estudyante. Bagamalam, Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Formal nang binuksan ang Panagbanga Flower Festival 2023. Ating silipin ang makukulay na tagpo ng selebrasyon sa kwentong ito. Nagsimula nang mamukadkad ang makukulay na bulaklak sa Baguio City sa pagbubukas ng Panagbanga 2023. Pumarada ang iba't ibang mga grupo at sektor gaya ng Philippine Military Academy na nag-alay pa ng mga trending na sayaw. Nagpasaya rin ang ilang cosplayers at mascots. Energetic namang sumayaw ang mga drum and lyre, suot ang makukulay na costumes. Halos lahat ng cellphone at camera, nakatutok makuhanan lang ang iba't ibang mga performances. Sa pagbabukas ng Panagbanga 2023 ngayong araw, 4 na elementary schools pa lamang ang mapapanood na magpa-perform. Pero asahan naman natin na sa darating na Grand Street Dancing Competition sa February 25 ay may 8 pang paaralan na sasali dahil sa open category. Isa sa mga elementary schools na kalahok ngayong araw ang Baguio Central School. Bagamat bahagyang nahirapan dahil sa nagdaang pandemya, hindi pa rin nila pinalampas ang pagkakataong muling magpakitang gilas sa selebrasyon. We always do magic naman. And lahat naman kasi ng mga preparations namin with just a month, nakaya pa rin namin because of the help of our coaches, the help of our trainers, and of course to our parents na very supportive sa kanilang mga anak na talaga naman gumastos sa kanilang mga costumes and props. And lahat naman na din namin nagamit na props nung last 2020 nagamit pa rin namin. Tirikma ng araw ay hindi nagpatinag ang mga residente at mga turista para mapanood ang pagbubukas ng Panagbanga 2023. Katunayan dito si Tatay, nakaupo at hawak pa o dala pa ang kanyang baston. Kamusta kayo, Tatay? Mabuti po. Anong masasabi nyo sa opening ng Panagbanga ngayon? Magandang mamano si Mayor Benjer Magalong. Ito ako, ayan o. Na-enjoy nyo po ba? Oo. Ang pamilya naman ni Sally, alas 4 pa lang, pumuwesto na sa Session Road, dala ang mga baong pagkain at panlatag. Siyempre, excited kami na pa yung bagong pagbangon ng Baguio City sa Flower Festival. Maging mga dayuhan, excited na nag-abang. And when I heard about this festival, I planned all my trip to finish in this festival. And tomorrow I'm flying home.
Yeah, we are surprised. It's beautiful. Early morning is for me first time. I saw the parade early morning with the sunlight, with everything is perfect. It's nice. It's nice. We like it so much. Ang parada ay nagsimula sa Panagbenga Park, pababa ng Session Road at nagtapos sa Melvin Jones kung saan muling nag-perform ang iba't ibang mga grupo at paaralan. Kaya kaya amami nga naidanitahan. Pero bago ang parada ay nagsagawa muna ng ilang dasal at Cordilleran ritual na tinatawag na ugayam. Ito ay para humingi ng bendisyon at mag-alay ng pasasalamat sa may kapal para sa Panagbanga 2023. Ang Grand Street Parade ay magaganap sa February 25 na susundan naman ang Grand Float Parade sa February 26. Pagkatapos ng float parade ay isasara ang Session Road ng isang linggo para sa Session Road in Bloom. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Kasabay ng pagbubukas ng Panagbanga 2023, binuksan na rin ang Baguio Blooms Market Encounter. Ikinatuwa ito ng mga negosyante at mamimili. Magbabalita Charles Limon. Ngayong araw ang kaarawan ni Joe. Mula Pasay, lumuwas sila ng kanyang asawa sa Baguio City upang magdiwang. Hinalad naman ang mga ito na makapag-ikot at magpakuha ng litrato sa pagbabalik ng Baguio Blooms Market Encounter. Aksyon ko, natutuwa ako kasi ilang taon tong nawala, di ba? Kasi nga nag-pandemic. Tsaka ngayon lang ulit kami nakapanik ng Baguio. Ito talaga inaabangan namin event. Kanina, formal na itong binuksan sa publiko bilang parte ng pagbubukas ng Panagbanga Festival 2023. Napili muli bilang organizer ng nasabing aktibidad si Maribel. May ilan silang binago sa pagbabalik ng market encounter. Enhance tayo sa mga landscaping, tsaka sa mga design. And then, in-improve din natin yung mga stall arrangements, tsaka sa mga product na isi-showcase sa market encounter. Bagamat bumaba sa 134 na stalls ang itinayo ngayong taon kumpara sa 220 stalls noong 2019, kumpiyansa pa rin siya na dadagsain ito. Nagdaan po din tayo sa pandemic and ito din po yung balik uli natin. So, marami po din nag-aabang and excited po. Pinag-usapan talaga namin to At relatively, naman, nakita nyo naman siguro, mas maganda ngayon. Unlike in the past na para tayong refugee camp, So talagang dito, in-emphasize natin ang cleanliness, orderliness, at yung cooperation na i-maintain yung lalo na yung disposal na ng trash. Samot-saring mga paninda ang makikita dito gaya ng mga kagamitan sa kusina, damit, dekorasyon, at mga pagkaing pampasalubong na tinda ni Visenya. Very glad kasi it's been how many years na since 2019. Then no 2020 talagang nakaset up for Panagbenga pero due to pandemic hindi natuloy kaya it's a great way ulit para mabuksan yung ating tourism dito sa Baguio for Panagbenga. Kaya si Olivia mula Bataan hindi pinalampas ang pagbili ng mga pampasalubong. Natsyempohan namin na ito meron kayong festivities. Kaya ang ganda. Pati yung kanina yung mga nagsasayaw, ang ganda. Maaari ring bisitahin ang mga nagagandahang landscapes na parte ng aktibidad. Matatagpuan ito sa One Luna Lake Drive sa Burnham Park at magtatagal ito hanggang sa 5 ng Marso. Samantala, iniimbestigahan pa rin ng pamunuan ng Baguio Flower Festival Foundation Incorporated ang naglipa ng bogus na alok para sa stall rental ng Market Encounter. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Puspusan pa rin
paghahanap sa nawawalang Cessna plane sa Isabela. Karagdagang mga maghahanap i-dineploy na sa area. Narito ang update sa report. Wala pa ring tigil sa ginagawang search and rescue operations ang iba't ibang ahensya at grupo para mahanap ang nawawalang Cessna plane C-1772. Kahapon, 12 PNP SAF personnel pa ang idineploy para sa nasabing paghahanap. Nagpadala na rin ng karagdagan pang personnel ang Bureau of Fire Protection Search and Rescue Team Isabela. Mapaaraw o gabi, tuloy-tuloy ang mga nasabing operasyon. Kaninang umaga, nagsagawa ng aerial operations ang Philippine Air Force sa bundok ng Batong Labang sa Ilagan City, Isabela, matapos makatanggap ng report mula sa 2 witness na umano'y nakakita ng sunog sa gilid ng bundok noong araw na mawala ang eroplano. Pero walang nakitang bakas ng eroplano sa ginawang pag-iikot. Kasalukuyan ding iniikutan ngayon ng isa pang chopper ng Philippine Air Force ang Mount Moises sa kahabaan ng Ilagan de Villacan Road. Sa ngayon ay wala pang report kung namataan ba ang nawawalang Cessna. Ngayon ang ika-8 araw ng isinasagawang search and rescue operations. Alas 2:15 noong June 24, lumipad ang nasabing eroplano mula sa Kawayan, Isabela patungo sana sa Maconacon, Isabela pero hindi ito nakarating. Sakay nito ang 6 na katao. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, makabagong solar studs ikakabit sa mga kalsada sa Baguio City. Yan at iba pang mga balita. Abangan! Malaki ang ganitong industriya na hindi lamang ini-enjoy at pinakikinabangan ng lugar, subalit pati na rin ang ibang rehiyon, lalo na sa Luzon. Alam nyo ba na malaki ang maitutulong ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement kung saan dala nito ang bagong teknolohiya sa pagpapadali ng paglaki ng iyong inaalagaang hayop. Maibigay nito ang bigat na timbang, pagpapadami ng itlog ng manok at bibe, pagpapadami ng gatas ng baboy, kambing at baka, at pinaparami rin ito ang mga biik kung kaya't garantisado ang iyong kita. Simple lang ang paggamit. Ihalo ang 1 kutsara ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa 1 galong tubig at 1 kutsara sa 3 kilo ng feeds at ibigay ito araw-araw sa inaalagaang hayop. Sa loob lamang ng 10 araw ng paggamit, makikita mo na ang malaking pagbabago sa inaalagaang hayop. Kaya, bisita na sa lahat ng Agrivet stores malapit sa inyong lugar at umpisahan na ang pag-asenso kasama ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Aprobado ito ng Bureau of Animal Industry na may numero 18099. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAW! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Mas magliliwanag pa ang mga kalsada sa Baguio City sa pagkakabit sa mga solar studs. Makakatulong ito para maiwasan ng mga motorista ang mga aksidente. Magbabalik sa report, Charles Limon. Nakahiligan ni Von ang pagbibisikleta mula noong pumutok ang pandemya. Anya, mas maganda raw magbisikleta tuwing gabi. Gan yung loob kasi unti pa yung sasakyan ganun. Tsaka maganda po yung view. Pero hindi raw maiwasan maaksidente sa pagkagat ng dilim.
Parang nakakaano po. Para na-imagine mo po na parang mamamatay ka na, parang gano'n. Si Bogs naman, sariwa pa sa kanyang alaala nang maaksidente ito ng gabi noong nakarang taon habang nagbibisikleta. Parang hindi po nakita na yung daan, ganun po. Kasi po wala po yung parang ilaw po sa poste, ganun po. Tapos yung hindi po gaano gumagano yung ibang reflectorized na ilaw po sa alsada. Upang maiwasan ang mga ganitong insidente, magkakabit na ang pamahalang lungsod ng solar stud sa mga daanan. Mas maganda yun kasi long term yun eh. Bago masira yan matagal. Hindi katulad yung pintura. After maipintura mo, nadaanan ng vehicle mo, tanggal na yan. Maliban sa paglalagay ng solar stud sa gitna ng kalsada, balak din itong ilagay sa mga bicycle lanes. modify na green. Kaya green ang kulay kasi if you will, takpan mo yung solar, magiging green naman yan. Para sa gabi, you can also use your bike. No? So ito yung mga inilalagay natin. Parang magdadagdag na rin po ng kaligtasan sa kalsada po bilang mga biker po para wala pong maaksidente ng gabi. Bawat isa nito ay may higit 5 hanggang 10 taong lifespan. Makabago rin daw ang disenyo nito at mas ligtas para sa mga motorista. Ito yung makikita nyo, ang kulay nito is yellow or white. Pag tinakpan mo yan, iilaw yan. Nakailaw yan sa gabi. Permanent. Hindi katulad ng iba na during the day. Hindi, pag nagdumi, ito kasi naka-ano to eh. Naka-core na ito doon. Naka-flat na ito. Hindi katulad nito, ang problema dito, ito nakalabas. Pag nadaanan mo, it disturbs your tires also. Ito naka-flat doon sa pavement. Tapos naka-seal yan. So mahirap nakawin yan. Nakalatag na ang mga ito sa ilang kalsada sa lungsod. Katuwang sa paglalagay ng mga ito ang Department of Public Works and Highways ng Baguio City. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Isinagawa naman ang groundbreaking ceremony ng 2 malalaking infrastruktura sa bayan ng Bolinao, Pangasinan. Malaking tulong daw ito sa kanilang turismo. May balita si Jose Robert Inventor. Noong nakaraang taon, umabot sa humigit na 600,000 turista ang dumayo sa bayan ng Bolinao. Upang mabigyan ng mas komportableng bakasyon ang mga turista, idinaos ang groundbreaking ng Tourism Culture and Arts Building na proyekto ng Department of Tourism. Nang nagkaroon ng chance si Bolinao to build a new tourism, that's why we propose na i-align yung design, yung concept ng tourist rest area sa bago nating tourism building. Laman nito ang coffee shop, pasalubong center at isang mini museum. Magtatayo rin ng panibagong public market ang pamahalaang bayan. Actually po, back-to-back groundbreaking ceremonies yung nangyari ngayong araw. So aside from the tourism building, nag-groundbreaking na din kami sa ipapatayo din nating new public market. So which is beside yung katabi lang ito ng bagong municipal hall building din natin na i-open din this year. Inaasahang pasisinayaan sa publiko ang naturang mga proyekto sa huling quarter ng taon. Maliban dito, abala na din ang bayan para sa pagdiriwang ng Mangunguna Festival na idaraos sa Abril. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Kasado na ang search for outstanding citizens sa Baguio City. Mga residente hinihikayat na magsumite ng nominasyon. May balita si Jose Robert Inventor. Halos 5 dekada nang nagbibigay pagkilala ang Search for Outstanding Citizens of Baguio o SOCOB para sa mga natatanging individual mula sa iba't ibang sektor sa lungsod. Maybe it's really right time for us to organize ourselves and call the other awardees to also get together, and maybe together there will be a synergy of talents and resources that would be able to continue and give forward the benefits that they can be able to share.
Sa pagbubukas ng SOCOB 2023, muling naghahanda ang grupo para sa pagsala at pagpili ng mga hihiranging outstanding citizens. The search officially starts today, and I urge or we encourage the residents of Baguio to nominate, to identify potential candidates for the annual search for outstanding citizen. A pleasure and an honor to be appointed as chair of the search committee for this year's search for the outstanding citizen of Baguio year 2023. Ang mga nominadong individual ay mahahati sa 4 na kategorya. Ito ay ang Community Service Category, Culture and Arts Category, Business Category at Professional Service Category. Sasalain ang mga ito ng Validation Committee. Ang mga nominado ay dapat maabot ang minimum criteria. Ilan sa mga ito ay ang higit 10 taong residency sa lungsod, mayroong good moral character, mayroong maganda o malaking kontribusyon o proyekto sa pag-unlad ng lungsod at hindi dapat nakatanggap ng anumang parangal sa mga nakalipas na selebrasyon ng Baguio Day. It's up to the nominees. That's why we are saying, kayo dyan sa labas, kung merong kayong kilala na talagang deserving to be an outstanding citizen of Baguio, hindi namin hinihingi ang educational, wala pong educational qualification. Matapos ang validation, idudulog ang mga pangalan ng mga nominado sa judging committee para sa masinsinang pagpili. Bubuksan ang nominasyon sa 15 ng Marso at magtatapos ito sa 16 ng Hunyo. Maaaring makakuha ng nomination form sa Mayor's Office ng lungsod o sa tanggapan ng Philippine Information Agency, Cordillera. Sa Baguio Day o sa unang araw ng Setyembre nakatakdang parangalan ang mga ito. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Yung mga app na nagpapautang, pwede ba silang mag-file ng collection case before the barangay? Kasi ayon sa katarungan pang-barangay, Republic Act 7160 at ang ating Supreme Court Administrative Circular 14-93, ang mga kaso ay dapat dumaan muna sa barangay bago ito dalhin sa korte. However, one of the exceptions to the rule is that if the complainant or one of the parties is a corporation or a juridical entity, hindi na kailangan dumaan sa barangay. And because of this, ang sabi ng Section 1, Rule 6 ng Katarungan Pambarangay, yung mga app na nagpapautang, yung mga app na gumagamit ng internet to lend money, pag nangolekta sila, ay hindi na kailangan dumaan ng proseso ng Katarungan Barangay because they are juridical persons. Susunod, alumni ng isang paaralan sa Pampanga nagatid ng school supplies sa mga binahang estudyante. Ang kwento abangan sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Sa milk ng batang 90s, daratatin ang itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts.
Ginamit naman ng mga alumni ng isang paaralan sa Macabebe, Pampanga ang tulong na school supplies para sa mga estudyanteng binaha. Magbabalita Gracie Rutaw. Ilang taon ng problema ang baha, hindi lang sa labas, kundi sa mismong loob ng paaralan ng Dalan Baliti Elementary School sa bayan ng Macabebe, Pampanga. Hindi lang tuwing may bagyo, kundi kahit tuwing high tide lang, pinapasok sila ng tubig. Ang resulta, minsan nabababad ang mga estudyante sa tubig. Madalas, kinakansela na lang ang pasok ng mga bata para sa kanilang kaligtasan. Naaapektuhan ang kanilang pag-aaral na siyang inaasahan ng mga magulang para maiahon sila sa kahirapan. Ang sitwasyong ito ng mga bata ang nagtulak sa ilang alumni ng St. Scholastica's Academy San Fernando, Pampanga, Batch 97 para mag-abot ng tulong sa paaralan. Nagambag-ambag ang mga alumni para makabili ng mga school supplies sa 120 estudyante ng paaralan. At hindi lang ito basta tulong lang dahil personal ding inihatid ang mga ito sa kanila. Bumiyahe from land to water to water. Pagdating sa Barangay Santa Maria, nasa 10 to 15 minutes pa na pagbabangka ang kailangan bago makarating ng Dalan Baliti Elementary School. Nakabibining palakpakan ang sinalubong ng mga bata. Welcome to Dalan Baliti Elementary School na buhay! May sayawan. At mensahe ng pasasalamat. Even malaki man o malaki ang tulong niyo, it's still a big blessing for our school. Maraming salamat po sa mga naibigay niyo sa aming paaralan, sa mga bata. At siguradong makakatulong po ito sa kanilang pag-aaral, especially yung mga sleepers po na binigay ninyo. As you can see, yung daan kung paano po makapunta dito sa paaralan ay pahirapan. At talagang makakatulong po yon, hindi na sila papasok sa paaralan na walang sapin sa paa. Maraming salamat po. God bless more po. So it was easy for us to come up with the funds to buy for the supplies. Kasi nga, well, one, willing naman kasi talaga ang Batch 97 to help other people. Bakas ang ngiti sa labi ng bawat bata. Abot langit ang pasasalamat sa natanggap na biyaya. Thank you very much po. Thank you very much po. Thank you very much po. Thank you po. Thank you po. Patunay lang na sa pagtulong, walang pinipiling tao o lokasyon. Iisa ang layon, ang maibahagi ang kabutihan at isulong ang halaga ng pag-aaral sa mga kabataan. Gracie Rutaw para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat. Happy Panagbangang!